Pwede na yan. O, yun. Merong ano, may bunga. Oh. Pwede na anin na yan. Pwede nang anihin. Maraming pumupunta pa ng paggabi kasi ano na nila dito ilaw. Yung mga iba nasira na eh. Natuyo na eh. Ano yun eh, Nasira na yung laman niya. babalik lang. Ganun lang. Diba? May malaking bahay dyan. Yung mayari. Ayun ang may-ari dito sa bar na to. Baka dyan na rin naka-stay na. Trabaho. Winter, wala na. Nasakay pa tayo, Daddy? Ano pa? Ano, sakit na po. Hindi mo namin ano, sakit na po. Kambal oh.